Umitapusin tourism, mga mahal naming mga turista na gusto pang pupunta dito sa Bacon, plus po ang Bacon sa tourism activities. So, maraming nagme-message sa inyo na pwede bang pupunta kami sa munisipyo ninyo. We are very sorry, pero talagang lahat ng tourism activities namin dito sa Bacon ay close. Anyway, bibigyan ko lang kayo ng konting patalastas. I hope na yung mga barangay nag-e-effort na sila para i-package nila ng husto ang mga tourism destinations dito sa Bacon, like in Barangay Poblacion. We have Mount Cabunian, we have the Takip Falls. Yung Mangta Falls is sa Barangay Sinakbat yun. Pero yung entrance is daan ka sa Barangay Poblacion. And also in Barangay Sinakbat, you have the Mount Tenglawan. In Barangay Bago, of course, the barangay officials sa Barangay Bago, they are also packaging on how they will promote the natural swimming pools da dito'y labas na ti Barbari. So, Jaynot Barangay Dalipay, meron din silang pinapackage doon na all this tree. So, lahat ng mga yan dito sa Barangay Gambang, sa Mount Uslong. And of course, pagka matapos yung bridge na yan, maraming pwede din nating i-promote ang Barangay Gambang sa Gakian Bridge, the longest bridge in the northern Benguet. And of course, alam naman natin ngayon yung ongoing na opening ng poblasyon to Kayapa. Ako mismo na nakapunta doon, marami kayong nakikita na magandang tanawin. So mga mahal naming mga turista, araw-araw may nagme-message sa Bacon Municipal Tourism Council, nagtatanong kung open yung tourism activities namin. We are so sorry, close pa hanggang ngayon. And I believe na yung gusto ng MITF natin is baka throughout itong pandemic 50-50 lang ang chance na mag-reopen ang tourism natin. Parang mas priority nila na as much as possible we will limit the entry and exit of people coming into the municipality. So, thank you very much. Patakot-takot ako ay kaya sinang Barangay Gambang.